Halika na mga kakusina, tayo na't matuto. Magandang araw mga kakusina. Nandito naman tayo sa ating kusina ko, kusina mo. Bago tayo mag-umpisa, gusto ko kayong batiin o tanungin. Gusto ko sana pong malaman kung may natutunan kayo sa ating mga recipes. Paki-comment na lang po para masaya rin kayo, masaya rin kami. At least may natutunan kayo kahit konti lang. Mga kakusina, alam natin lahat na patapos na ang summer, ang init, mainit, wala na masyado, patagulan naman po. Kaya paminsan-minsan, kailangan din po natin na magluto ng something na makakapag-init sa atin naman ngayon. Sabaw na mainit, na masarap, at simpleng-simple at mura pa. Samantalahan po natin ngayon na ang kamatis ay mura-mura, hindi po masyado pang mahal. So, ang recipe pong napili namin para sa inyo ay ang ginisang kamatis. Mga ingredients natin para sa ating ginisang kamatis. Meron tayong kamatis, meron tayong bawang, sibuyas, at mantika, at siyempre, hindi mo maalis yung ating pork ribs. Ito po ay galing sa Fresh Option. Napili po namin siya sapagkat yung buto niya maraming laman. Makikita rin po ninyo kapag bumili kayo sa Fresh Option. So, ang unang gagawin po natin ngayon, igigisa lang po natin ito. Ito po yung ating bawang, dinidikdik ko. Maalala ko po, pag tuwing ginagawa ko ito, naalala ko yung aking grandmother, si Impo. Kasi, nung maliit po kami, siya po ang nagdidikdik ng ganyan. Kami naman po ang nanonood. Ngayon, ako naman po nagdidikdik, kayo naman po ang nanonood. Ang grandmother ko po, namatay siya at the age of 97. Matandang 1 taon po si Jose Rizal sa kanya. Maglalagay ako ng mantika. Ordinaryong panggigisa lang po ang gagawin natin. Maganda po pag pinukpok mo yung bawang, yung juice niya kasama na. Ang iba hindi na nila tinatanggal yung balat. Ako naman po tinatanggal. Ito, mainit na po ang ating mantika. Alam na alam mo kasi namangangamoy na yung bawang, mabango. Lalagay ko ng ating kamatis. Pinaltad ng kamatis. Mas marami, mas masarap. Tayo ng patis. Para lalong sasarap yung ating sabaw. Pakuluin lang ito ng matagal na konti para naman hindi siya malansa. Maalat naman po ang taste niyo. Gaya ko, maalat ang gusto ko. Pwede natin lagyan ng konting asin.
maaari na po tayong maglagay ng ating pork ribs. Kung mapapansin ninyo mga kakusina, may mga laman ang ating ribs, no? Hindi yung puro buto. Ito pong ginagawa natin, maaaring kung hindi nyo mauubos, maaaring mamayang gabi, kainin nyo, o kaya bukas, hindi po siya masisira. Alam po ninyo, pag tumatanda ang tao, minsan nakakalimot. Meron po akong nakalimutan sa ingredients natin. Yung paglagay ng petsay. Yung naman pong petsay ko ay nanggaling po sa garden. Kaya hindi ko po masyadong naisip na kaninang binibigay ko yung ingredients sa inyo. Maaari po kayo gumamit ng petsay o kaya repolyo. Mga gulay available po sa tabi-tabi ninyo. Minsan po yung ayang babae, yung parang local spinach, naglalagay din po kami dito sa recipe nito. Ito po, kailangan lagyan na natin na ngayon ng tubig, no? Para pakulo natin. Pagkatapos ilang kulo, dahil po galing press option itong ating karne, luto na po yun. Kung marami po kayo, dagdagan nyo ng tubig. Kung konti naman, pwede po tayo manguripot dito. Kapag may bisita tayo, marami sila, dagdagan natin tubig at saka dagdagan natin ng gulay-gulay yung petsay. Pero kung dadalawa lang tayo, tatlo, tama na po itong tubig na ito. Pag nagkulo po ito, kulo-kulo, tapos na po siya. Lagay ko na ito sa ayan. Tatakpan po natin. Ito po, tignan natin. May 20 minutes na po tayo, more or less. Wow! Medyo malambot na po ang ating karne, oh. Ang ating baboy. Ayun po, ilagyan po natin ng seasoning, no? Ito yung paminta. Tapos po, konting asin. Sa tikman. Konting asin pa po. Tsaka natin ilalagay yung ating gulay. Ayun, kung ang gulay natin, iba-iba po ang gusto natin, maaari. Pero ang napili po natin ngayon for the day, yung pong ating petsay. Galing din po sa ayun. Mas marami po, mas masarap. Huwag natin ma-overcook ang ating gulay, no? Yung sili o kung anong gusto niyo yung dahon-dahon. Kasi sa Kapampangan, marami yung ganyan eh. Pakuluin ng konti.
konti, tapos na po siya. Luto na. Ito na mga kakusina, luto na ang ating ginisang kamatis, cooked from my kitchen to yours. Tuto, halika na mga kakusina, tayo na't magluto. Kusina mo, from my kitchen to yours. Kusina mo, from my kitchen to yours. Kusina Na mga kakusina, luto na ang ating ginisang kamatis. Kusina mo, from my kitchen to yours. Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!